Welcome back. Yes, break it down. Ngayon po ay pupunta po kami sa Punusyon. Yes! Kasi na yung view! Kami na kaluhan active. Yay! Naka-uniform po sila. Ayan, ano ba ang kagawas? Kagawas na po kami kaya pupunta po kami sa aming mga kapinsanan at doon po kami manginginain. Yes! Grabe ho, nagpakatakong pa kayo ha. Ito yung bano si Lucas. Hala, Lucas! Lucas, diyan ka mag-exam. Ayan. Ayan sila. Hala, huy, huwag kang mahuyang. Ano ka ba? Dalaga ka pa, bakit ka Hi guys! Welcome to my farm! You know what? Hoy Aileen, panoorin mo yung sarili mo mamaya ha. Oy, sa lahat po ng mga taga Barangay Gilawangin, nandyan po si Ma'am Aileen ng lechon. Ay, natapilido mo, lechon na kinsugad. Nobyo, ayan. Ma'am Itchon, Ma'am Aileen Itchon Nobyo. Ayan, mabahog po yan. Yung kasama naman yan na malakas ang tawa, maputos po yan. Wow. Ready na yung kanilang birthday. Ayan, no? Wow! Huy, Gibi! Mag-hi ka, Gibi! Hi! Ayan. Hi, uy, mag-hi ka, Iska. Hi. Oh, hi! Hala. Sige, sige! Kanta na, kanta! Oy, Erika! Happy birthday! Ang correct ko mag-lead sa pagkanta, si Ma'am Rosan! Sige. Kaptan na lang ni Lucas, kaptanan 7. Okay, kanta. Dali, ila! Sabay-sabay! 1, 2, 3! Happy birthday! Happy birthday, Lucas! Bilis! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Wag muna! Happy birthday, Lucas! Okay, palakpakan to si Lucas! Okay, dito ako susunod kay Ate Mayla. Ayan, si Ate Mayla po yan. Kadalasan po, madalawang bahog lang po siya. Hoy, Pini, kapag una didi guys, sakwitan mo ako kay... Siyempre, nag-video ako. Sakwitin mo ako, ha? Oh, sakwitin mo ako. Siyempre, dahil naka-video, kunti lang ang ilagay mo. Pero mamaya, pag off na, sa kanan yung dagdagan. O, tama na, mahalata tayo na mabahog tayo. Oh, ayan ha. Siyempre dahil mahihayin ako, yan lang muna yung ilalagay ko. Mamaya na ako maghiganti. Kuan, Erika. Butay na di ka di. Hi, si Remo. Ito, nito, oo. Dito yung la. Sayo la. Ini, sir? Oo. Oh. Diba? Ayan, oh. Ang sarap niyan. Ayan, ayan. Ayan yung nag-request na ng marami. Pero yung mabahog talaga na dito sa likod. Ini.
Ano na, bawal sa pasay na nini. Dili pasay. Ah, sige hala. Kuan, ribs. O, tama na. Tama na. Maram ka naman sa nga, ano. Diba pa? Wag na, alam nyo man namang diet ako eh. Oh, sige. Kanit. Ayan mo tayo. Sir. Didi, nga lalagyan mo ako dyan ng isa. Oh, sige. Yan. Sige. Pasay. Ay, ayoko niyan. Kapahamakan yan sa akin. Huwag niyo. Huwag niyo akong inaalok niyan. Hala, ayan na ho. Kami kaagad yung mga ano, unang bisita. Ayan ho. Sa sobra sa pangungusog sa sa pagpang-ilsan Lumpia lang sa lumpia rapper. Ayan ho ang nangyari. So, ayan may bago na. Sige, bye-bye. Oh. Hoy. Si Pinky yung nakautod ng kutsara. Ayan, maganda lang pero nakautod yan. Hoy! Ang mga arog, pwede bang pumila dyan? Para may panghinayang sa mata nila narakuan, Erika. Sana pwede ko sarito makapila. Sa tulit ko pan-release. Pero ang ida, ganda naging nisipis mo, 20. Baisi talaga, Didi. Kapitan! Late na kayo! Inubos na ni Pinky yung salad! Tignan nyo pati yung Sir Facebook, kinakain na. Hala! Siya yung nakautod ng tinidor. Hoy, Ate Rinlen! Dara mo mauwaw sa baryo. Pinky! Pinky! Mabawag ka na liwat! Sige, Nining, kaya mo yan! Oh, basta tauhan mo kami! Ayan na, ayan! Siya ang mangbabahog! Hoy, Ate Lile, huwag mo naman kaming bigyan ng ano, takgas, ano ba yan? Uy, nakakahiya, sige kuha na dito pan-slice. Hoy, Pin, huwag ka na mag-alo-alo. May lulit. Maguna kami kay... Ha? Hoy, dadato niyo kay... Iyo iton, pananagutan. Oo. Puryaw nga, but... Ate Leslie, puryaw nga, baboy larom. Tagiliran, side by side. Ayan, grabe, mga guys. So, successful po yung aming pamambasta.